Gusto ko ice cream din. Busog pa ako. Sige, ice cream. Saan tayong couple pa ba? Sana ano, isang buwan ako naglalaro. Oo, pwede yan. Kumanan. Ay, oo, kaya hindi nila malaro. Ganda naman. Ano sila dito maglaro? Ay, hindi pa tapos na lang. Dito, naglaban kami dati, nainis ako eh. Clear ko, tumama ilang beses din. Yung ginagawa, yung pending ko naman, hindi. Yung pending ko, pag